Magandang umaga sa ating lahat. Narito po tayo sa press conference ng Philippine Statistics Authority para sa mga paunang resulta ng May 2023 Labor Force Survey. We are pleased to welcome the press and media partners here with us on-site and online today. Ako po si Janine Almeda, ang inyong moderator for today's press briefing. Bago po natin simulan ang ating press conference, gusto po naming ipahayag na ito ay naka-live stream sa ating PSA Facebook page. Updates are also tweeted on the PSA Twitter with the hashtag PHEmployment. Ngayon ikinagagala ko pong ipakilala si PSA Undersecretary Dennis Mapa, National Statistician and Civil Registrar General, na siyang mag-uulat tungkol sa mga paunang resulta ng Labor Force Survey itong nakalipas na May 2023. Ating pakinggan ang report ni Yusek Dennis Mapa. Magandang umaga sa ating lahat. Ang Philippine Statistics Authority ay mag-uulat ng labor and employment statistics base sa paunang resulta ng Mayo 2023 Labor Force Survey. Ang pagkalap ng datos para sa Mayo 2023 Labor Force Survey ay ginawa sa loob ng 18 araw mula ika-8 hanggang ika-27 ng Mayo nitong taong 2023. Nitong Mayo 2023, 11,042 ang total sample households na na-survey ng Philippine Statistics Authority. Samantala, 44,017 naman na total sample households ang survey noong Abril 2023 at 10,932 noong Mayo ng nakaraang taon. Sa populasyon ng 15 taong gulang pataas, ang bilang na nasa labor force o mga individual na employed o unemployed ay naitala sa 50.43 million nitong Mayo 2023. Ito ay mas mataas kumpara sa naitalang bilang noong Mayo na nakalipas na taon na nasa 49.01 million at mataas din kumpara noong Abril 2023 na nasa 50.31 million. Do you have the slides? Ang labor force participation rate nitong Mayo 2023 ay nasa 65.3%. Ito ay mas mataas sa naitalang labor force participation rate noong Mayo na nakalipas na taon na nasa 64% at bahagyang mas mataas din sa naitala noong Abril 2023 na nasa 65.1%. Nitong Mayo 2023, ang employed persons o bilang ng may trabaho o negosyo ay naitala sa 48.26 million. Ito ay mas mataas ng 2.18 million kaysa sa naitala noong Mayo 2023 na nasa 46.08 million at bahagyang mas mataas din kumpara sa bilang noong Abril 2023 na nasa 48.06 million. Ang employment rate nitong Mayo 2023 ay nasa 95.7%. Ito ay makikitang mas mataas sa naiulat noong Mayo 2022 na nasa 94% at noong Abril na nasa 95.5%. Ang unemployed persons o bilang na nasa labor force na walang trabaho o negosyo nitong Mayo 2023 ay nasa 2.17 million. Ito ay higit na mas mababa kaysa sa naitalang 2.93 million noong Mayo 2022 at bahagyang mas mababa rin kumpara noong Abril 2023 na nasa 2.26 million. Ang unemployment rate ay naitala sa 4.3% o 43 sa kada 1,000 na individual na nasa labor force ang walang trabaho o negosyo nitong Mayo 2023. Ito ay ang pangalawang pinakamababa sa naitalang unemployment rate simula noong Abril 2005. Ito ay makikitang mas mababa kumpara noong Mayo 2022 na nasa 6% at bahagyang mas mababa rin sa naiulat noong Abril 2023 na nasa 4.5%.
Ang bilang ng underemployed nitong Mayo 2023 ay tinatayang nasa 5.66 million. Ito ay mas mababa ng 1.01 million kung ikukumpara sa naitalang bilang ng underemployed noong Mayo 2022. Makikita ring mas mababa ito ng mga 543,000 kumpara sa bilang ng underemployed noong Abril 2023. Ang underemployment rate nitong Mayo 2023 ay tinatayang nasa 11.7%. Ito ay mas mababa kumpara sa nai-report noong Mayo 2022 na nasa 14.5% at Abril 2023 na nasa 12.9%. Kung atin namang susuriin ang mga datos ayon sa kasarian, sa buwan ng Mayo 2023, ang labor force participation rate ng mga kalalakihan ay nasa 75.5%. Ito ay nananatiling mas mataas kaysa sa labor force participation rate ng mga kababaihan na nasa 55.1% lamang. Nitong Mayo 2023, ang employment rate ng mga kalalakihan ay naitala sa 96%, at makikitang mas mataas kaysa sa naitalang employment rate ng mga kababaihan na nasa 95.3%. Samantala, 4% o 40 sa kada 1,000 na kalalakihan na nasa labor force ang walang trabaho o negosyo nitong Mayo 2023. Ito ay mas mababa sa unemployment rate ng mga kababaihan na nasa 4.7%. Sa mga employed na kalalakihan nitong Mayo 2023, 13.4% sa kanila ay underemployed. Higit na mas mataas ito kaysa sa underemployment rate ng mga kababaihan na nasa 9.4% lamang. Kung ang datos ng pangunahing sektor naman ang ating susuriin nitong Mayo 2023, ang services sector pa rin ang nananatiling bumubuo sa pinakamalaking bahagi ng labor force na may 58.8% share. Kasunod dito ang agriculture sector na may 24.3% share at ang industry sector na may share na 16.9%. Kung ikukumpara ang estimates ng mga subsectors nitong Mayo 2023 sa Mayo 2022, ang mga subsectors na may pinakamalaking pagtaas sa bilang ng may trabaho o negosyo ay ang mga sumusunod. Agriculture and Forestry na may dagdag na 1.25 million. Ang pinakamalaking pagtaas sa sektor na ito ay mula sa growing of other vegetables, melons, roots and tubers, growing of paddy rice, growing of banana, at growing of leafy and fruit-bearing vegetables. Pangalawa, ang accommodation and food service activities na may dagdag na 398,000. At base sa datos, tumaas ang bilang ng employed sa restaurants and mobile food service activities tulad ng motorized vehicles or non-motorized carts, cafeterias, fast food, restaurants, at pizza delivery. Sa other accommodation, kabilang ang temporary or long-term lodging in single or shared rooms or dormitories for students, migrant or seasonal workers, and other individuals. Kasama rin ang short-term accommodation activities tulad ng hotel and motels, resorts, condotels, pension houses, camping sites, and related facilities. Pangatlo, ang other services activities na may dagdag na 365,000. Nagmula ang pagtaas sa domestic service activities tulad ng kasambahay, drivers, cooks, houseboy, gardeners, including governesses, tutors, and personal secretaries, personal services for wellness except sport activities kabilang ang hairdressing, beauty treatment, activities of spa, steam bath, sauna, at washing and dry cleaning of textile and related products. Pang-apat, ang fishing and aquaculture na may dagdag na 351,000 at base sa datos nagkaroon ng pagtaas sa bilang ng may trabaho o negosyo sa marine fishing, gathering of edible seaweeds or operation of freshwater, fish ponds, fish pens, cages, and hatcheries. Panglima, ang arts, entertainment, and recreation na may dagdag na 305,000.
Nagmula ito sa gambling and betting activities tulad ng bookmaking and other betting operations, off-track betting, operations of casino, sale of lottery tickets, operation of coin-operated gambling machines, operation of virtual gambling websites. Sa kabilang banda, ang mga subsector na may pinakamalaking pagbaba sa bilang ng may trabaho o negosyo kung ikukumpara ang Mayo 2023 sa Mayo 2022 ay ang mga sumusunod. Wholesale and retail trade, repair of motor vehicles and motorcycles na may bawas na 781,000. Ang malalaking pagbaba sa bilang ng employed mula sa sektor na ito ay nagmula sa other retail sales not in stores, stalls, or markets, gaya ng door-to-door retailing, retail sale of water, retail sale of food in specialized stores, at retail sale of hardware paints and glass in specialized stores. Pangalawa, ang construction na may bawas na 274,000. Ito ay mula sa construction of buildings kasama na ang construction of complete residential or non-residential buildings, building completion and finishing at electrical installation. Pangatlo, ang manufacturing na may bawas na 253,000. Ang pagbaba sa bilang ng employed ay mula sa manufacture of bakery products, manufacture of extracts and preparation based on tea, manufacture of special foods such as infant formula, follow-up milks, and other follow-up foods and baby foods, manufacture of spices, sauces, and condiments. Kung ikukumpara naman ang mga estimates sa mga subsector nitong Mayo 2023 sa Abril 2023, ang mga subsector na may pinakamalaking pagtaas sa bilang ng may trabaho o negosyo ay ang mga sumusunod. Agriculture and forestry na may dagdag na 810,000, fishing and aquaculture na may dagdag na 372,000, arts, entertainment and recreation na may dagdag na 162,000, other service activities na may dagdag na 124,000, at accommodation and food service activities na may dagdag na 53,000. Sa kabilang banda, mga subsector na may pinakamalaking pagbaba sa bilang ng may trabaho o negosyo kung ikukumpara ang Mayo 2023 sa Abril 2023 ay ang mga sumusunod. Wholesale and retail trade, repair of motor vehicles and motorcycles na may bawas na 577,000. Administrative and support service activities na may bawas na 367,000. At education na may bawas na 152,000. Tinatayang nasa 35.4% sa mga employed na nagtatrabaho o nagdinegosyo ang hindi aabot sa 40 hours sa isang linggo nitong Mayo 2023, habang nasa 36.3% naman noong Mayo na nakalipas na taon at 44.2% noong Abril 2023. Samantala, tumaas sa 63% ang mga nagtatrabaho ng lagpas sa 40 hours nitong Mayo 2023 mula sa 54.3% noong Abril 2023. Nitong Mayo 2023 na itala sa 39.3 hours ang average hours worked in a week ng mga nagtatrabaho o may negosyo. Ito ay mas mababa kumpara sa naitalang average hours work in a week noong Mayo 2022, ngunit mas mataas kumpara noong Abril 2023 na nasa 36.9 hours in a week. Kung susuriin naman ng mga employed persons ayon sa class of workers nitong Mayo 2023, ang wage and salary earners ang nananatiling bumubuo sa pinakamalaking bahagi ng employed na nasa 60.5%. Kasunod ang mga self-employed without employees na nasa 28.1% at unpaid family workers na nasa 9.2%. Ang employers in own family-operated farm o business ang bumubuo sa pinakamaliit na bahagi na nasa 2.2%. Sa bilang na 29.2 million na wage and salary workers, mapapansin na ang nasa private establishments ang may pinakamalaking share na nasa 46.5 percentage points. Kasunod dito ang workers sa government o government corporations na may 8.8 percentage points at workers for private households na nasa 4.7 percentage points.
Nitong Mayo 2023, ang nakapagtala ng may pinakamalaking bilang ng may trabaho o negosyo ayon sa major occupation ay ang mga sumusunod. Elementary occupations na may bilang na 14.55 million. Malaking bahagi rito ay ang crop farm laborers, building construction laborers, shelf fillers, domestic cleaners and helpers, at fishery and aquaculture laborers. Pangalawa, ang service and sales workers na may bilang na 10.53 million. Ang pinakamalaking bahagi dito ay mula sa shopkeepers, shop sales assistant, stall and market salespersons, street food salespersons, at contact center salespersons. Pangatlo, ang skilled agricultural, forestry, and fishery workers na may bilang na 5.93 million. Ito ay nagmula sa rice farmers, vegetables and root crop farmers, corn farmers, inland and coastal water fishery workers, at coconut farmers. Pang-apat, ang plant and machine operators and assemblers na may bilang na 3.7 million. Ang mga nangunguna dito ay ang motorcycle drivers, car, taxi, and van drivers, heavy truck and lorry drivers, electrical and electronic equipment assemblers, at bus and tram drivers. At panglima, ang clerical support workers na may bilang na 3.46 million, kasama rito ang contact center information clerks, general office clerks, bookmakers, dealers, and related gambling or gaming workers, data entry clerks, at stock clerks. Nitong Mayo 2023, kung ang datos ng mga employed persons ayon sa nature of employment ang ating titingnan, makikita ng permanent job ang may pinakamalaking bahagi na nasa 73.6%. Kasunod nito ang short-term or seasonal, contractual or casual employees na may 23.2% share at ang pinakamaliit na bahagi ay mga nagtatrabaho sa iba't ibang employer na may 3.2% share. Kung ating susuriin naman ang mga datos simula noong Abril 2020 hanggang nitong Mayo 2023, ang pinakamababang labor force participation rate ay naitala noong Abril 2020 na nasa 55.7%. Mapapansin na ang labor force participation rate mula Hulyo 2022 hanggang Mayo 2023 ay bumalik na sa pre-pandemic levels. Noong Nobyembre 2022 na itala sa 67.5% ang labor force participation rate na siyang pinakamataas simula noong Abril 2005. Patuloy naman ang pagtaas ng employment rate mula Abril 2020 hanggang nitong Mayo 2023. Mula sa 82.4% noong Abril 2020, ito ay naitala sa 95.7% nitong Mayo 2023. Ang employment rate mula Hulyo 2022 hanggang nitong Mayo 2023 ay bumalik na rin sa pre-pandemic levels. Noong Nobyembre 2022 na itala ang pinakamataas na employment rate na nasa 95.8% simula noong Abril 2005. Samantala, ang unemployment rate ay naitalang pinakamataas noong Abril 2020 na nasa 17.6% ay nagkaroon ng pagbaba mula Hulyo 2020 hanggang nitong Mayo 2023 na naitala sa 4.3%. Mapapansin ang bahagyang pagtaas ng unemployment rate noong Enero, Abril, Agosto, Setyembre at Disyembre noong taong 2021 at noong Mayo, Agosto at Disyembre noong taong 2022 at noong Enero ng taong 2023. Mapapansin rin na bumalik na sa pre-pandemic levels ang unemployment rate ng bansa simula noong Hulyo 2022. Mapapansin na hindi stable ang movement ng underemployment rate sa loob ng 32 survey rounds mula Abril 2020 hanggang nitong Mayo 2023. Ang pinakamataas na underemployment rate ay naitala noong Hulyo 2021 na nasa 21%, samantala ang pinakamababa ay naitala noong Marso 2023
na nasa 11.2%. Dito nagtatapos ang aming pag-uulat sa paunang resulta ng Mayo 2023 Labor Force Survey. Ang Philippine Statistics Authority ay malugod na nagpapasalamat sa inyong pakikilahok sa press briefing na ito. Magandang araw at mabuhay tayong lahat. Maraming salamat, Undersecretary Mapa, para sa pagbabahagi sa amin ng mga paunang resulta ng May 2023 Labor Force Survey. Ngayon, matapos po natin marinig ang ulat ni Yusek Mapa, nandito na po tayo sa ating open forum. At bago po natin simulan, nais po naming ipahayag na ang press kits ay aming ipapadala via email para sa mga online participants, para sa mga nais makakuha ng hard copy. Para naman po dito sa on-site participants, may hard copy po kami na ipapamigay. Para sa mga nais magtanong, please raise your hand to be recognized. And for those online, pakigamit po ang raise hand feature or send your questions via chat box. Kapag kayo po ay natawag upang magtanong, please state your name and organization. Ngayon, handa na po tayo para sa ating question and answer segment. Meron po tayong raise hand online. Sir Alan Gatos of GMA DZBB. Good morning, Enes Mapa. Good morning. Nabanggit nyo kanina na yung 2.17 million na unemployment natin for May 2023. Ito na yung pinakamababa na unemployment since 2005 April. Tama po ba? The number, yeah. Yung number natin na yung May, about 2.2 no in terms of number. This is actually one of the lowest. Hindi naman pinakamababa, but this is third lowest. Mayroon pa tayong dalawang mas mababa rito. Ito ay nangyari noong October 2016 na nasa about 2.04 million at October 2019 na nasa 2.05 million. So hindi naman siya talaga pinakamababa in terms of number, but this is the third lowest. Thank you. Thank you po. Thank you, Sir Alan Gatos. Okay, we have a question online from Sky Ordinario of Business Mirror. Hi, NS. Ano po ibig sabihin kapag hindi consistent ang increase or decrease ng underemployment performance? Well, ang sinasabi lang natin na medyo hindi siya stable, ibig sabihin hindi natin nakikita yung trend, no? Yung ating report dito sa labor force participation rate, dito sa employment rate, sa unemployment rate, mayroon siyang pattern talaga, no? Ang labor force participation rate ay tumataas, ang employment rate ay tumataas din, yung unemployment rate bumababa. Pero dito sa underemployment rate may mga fluctuations tayo, hindi talaga nakaka-capture yung trend, no. Ibig sabihin lang kasi syempre habang tumataas, nangyayari naman talaga ito, no. So right now, for example, mayroon tayong pagtaas sa number of employed persons, no, 2.18 million year on year. And not all of them will actually be employed full-time. So some of them will be employed part-time. So pwedeng maging part sila dun sa underemployment. So may dynamics. Yung employed, pwedeng hindi talaga full-time employment. Kaya may pagtaas minsan sa underemployment. But this one, itong May natin, if you'll notice, bumaba yung ating numbers at the same time percentage. So this is a good news sa ating labor market dahil may pagtaas sa employment at may pagbaba naman doon sa underemployment. Thank you. Okay, thank you very much, NS. Yes, we have a question from Net25, Sir Vic. Good morning, Yusek Mapa. Good morning. Sir, can you give us the, just a point of clarification, can you give us the rationale why among the top three major industries with the largest drop in employment,
Number one is the wholesale and retail trade, repair of motor vehicles and motorcycles. When in fact, kung tamang pagkakaalala ko, during the pandemic period, ito yung mataas ang employment rate niya. Okay. Thank you for that question. Yung wholesale and retail trade, repair of motor vehicles and motorcycles, ang karamihan dito talaga nasa retail trade, no? So sabi nga natin, di ba, may ito, talagang mayroong seasonality noong usually pag may mga activities tayo like during the fourth quarter of the year, tumataas ito. And then pag masyadong medyo humihina na yung activities ay ito ay bumababa. No? So kung titingnan natin yung subsector dito sa wholesale and retail trade, kasi ito yung pinakamalaking nag-contribute, no, about 577,000. Ang tanggal dito ay yung other retail sale, not in stores or markets, no. So nabawasan sila ng 327,000. So ito yung mga hindi fix yung kanilang mga stores. So door-to-door selling, wala silang fix na stall, no. So pwede actually, while hindi natin nakikita yung dynamics, may mga pag-shift kasi sa subsector. So pwede na nawalan sila dito, but they could shift to another sector kasi ang net effect sa ngayon sa May 2023 versus May 2022 is that there is an increase in terms of number of employed person. But I agree with you na yung substantial portion na nabawasan based on the data ay nasa retail trade talaga, at ito yung top 3, no. I'll just mention the top 3 na items dito. So yung other retail sales not in stores, stalls or markets, like example nagdo-door-to-door sila, about 327,000. Yung retail sale of food in specialized stores, nababawasan ng mga 143,000. At the retail sale of clothing, footwear, and leather articles in specialized stores, nabawasan din ng 83,000. Sir, just a follow-up. What about sa construction and manufacturing? Nagbukas ng ekonomiya natin, bakit siya nagkaroon ng drop? May mga may mga itong construction of residential and non-residential, pwedeng mga patapos na kasi yung project, kaya nagpo-pull out na yung mga workers, no. Dito sa manufacturing naman, kasi mayroon tayong another data, yung ating monthly survey of industry, ano. Ang isang nakikita natin dito na malaking kabawasan sa manufacturing ay yung manufacture of bakery products. 107,000 ang nawala sa kanila, ang estimate natin. At ang reading namin dito ay dahil mataas nga yung input cost. So nakikita natin na mataas yung input cost, so pwede na nagbawas ang production, no, kaya nagbawas din ng mga workers. Doon sa 253,000, ang substantial na kabawasan ay nandoon sa subsector under manufacture of bakery products. Thank you. Thank you, Enes, and thank you, Sir Vic, for those questions. Yes, we have a question here on site. Sir Jason of SMNI. Hi, Yusek. Good morning po. Good morning, good morning. Batay po sa report ng Institute of International Finance, nag-improve na ang Pilipinas sa larangan po ng investor relations mula sa ranking from 12th place to 3rd place. Nakikita po ba ng PSA na isa ang improved investor relations sa contributing factor kung bakit dumami ang mga nagkaroon ng trabaho at bahagyang bumaba ang walang trabaho? Yeah, posible yun, na because of good investment climate, kaya nagkaroon tayo ng pagtaas dito sa ating employment, So I'll just give you context para klaro yung mga details natin. So kung year on year ang report natin kanina, 2.18 million ang nadagdag sa may trabaho, Pero of course kailangan himayin natin kung saan ba galing ito ang mga trabaho na ito. Ang malaking bahagi dito, so this is the good news, ang malaking bahagi dito sa 2.18 million na nadagdag, close to 1 million, about 993,000, salary and wage workers. So 1 million sa kanila out of the 2.18 million salary and wage workers.
At itong kagandahan kasi mayroon silang, permanent job, fixed, may salary sila. About 424 ay galing sa private households. Kaya kanina nakita niyo yung mga service activities ay tumaas. 359,000 ay galing sa government and government corporation. So ito yung hinire ng government corporation. Family-owned corporation, nag-hire sila ng about 119,000 at private establishments nag-hire ng 91,000. So out of the 2.18 million, substantial na percentage, close to 1 million wages and salary. Ang medyo hindi maganda naman, 659,000 sa kanila ay classified as unpaid family workers. So ito yung tumutulong sa mga kasama sa bahay, usually sa agriculture. Hindi naman sila nag-earn ng salary talaga, but they might be getting some allowances. 659. At yung 407 ay tinatawag nating self-employed. So these are the three subcategories doon sa 218 million natin. Substantial naman yung wages and salaries. Thank you. Sir, last question po. Kanina sinabi po ninyo na may pagtaas po sa bilang ng may trabaho sa agriculture at forestry. Pero posible po ba o nakikita po ba ng PSA na because of the El Nino ay maaari itong magbago? Yeah, I agree na yung threat yan. Kaya nga tinitingnan namin yung ating June na data na nandito na sa ating field offices as central office for summary and analysis. Pero itong May, kasi we're talking of May here, ang pagtaas niya talaga ay dahil nga nagkaroon ng planting season. Yun ang report sa amin. Sa agriculture and forestry, may dagdag tayo ng about 1.25 million year on year. And as I mentioned, ang mga top sources nito ay growing of vegetables, mga 274,000, growing of paddy rice, mga 224,000, growing of banana, 218,000. Ang reports amin ay karamihan kasi nasa planting season. But we will track lalo na yung July dahil yun ang start as declared by Pag-asa na yun nga yung simula na ng El Nino. Ang ating data collection for labor force survey sa July round ay starting Saturday tomorrow. Thank you. Thank you, sir. Thank you for those questions. Now we have a question online from Sir Ted Cordero of GMA News Online. Mas marami po bang economic activity during May kaya mas bumaba ang unemployed at tumaas naman ang employed? Well, in terms of seasonality, mayroon tayong nakikita sa ating national accounts. Of course, ang pinakamataas diyan ay yung ating fourth quarter at then medyo bahagyang bababa ng first quarter. At tama kayo, may usually mayroong another kick sa second quarter. Kaya posible na ito ay parte. Of course, you have the travels, kaya mayroon tayo ring pagtaas dun sa mga services activities. Thank you. Thank you, sir. Any other questions? Yes, Miss Maki of GMA 7. Clarify ko lang, Yusek, saan nakalump yung nasa informal sector? Yung Okay. mga sumasideline? Doon sila, ang iba-iba sila, pwedeng nandun ang karamihan sa employed without employee. Parang mayroon tayong self-employed kasi without hired employee. So, pwedeng nandun sila. In fact, ang karamihan sa kanila ay masasabi natin na parang pwedeng part-time, nagsa-sideline. Pero mayroon din doon iba na considered as full-time. Pero nilagay nyo sila sa employed? Kasama sila Yeah, dito they sa are employed? kung mga part-timer sila even kasi itong ating definition ng employed ay kasama ang full-time saka part-timers. So dun sa ano mo, Yusek, dun sa mga employed mo, ilan dun ang nasa informal sector? Ang ating sa ngayon wala pa tayong hindi natin ma-identify talaga yung informal sector pero tinitingnan natin 'yon sa ating self-employed without employee, partly pwede rin dun sa unpaid family worker. So ito yung mga indicators natin na hindi pwedeng hindi permanent jobs.
Nandun sila kanina, I mentioned about seasonal, contractual, casual, yung about 20+%. So nandun sila sa category na yon. Sino yung mas mataas sa In terms saan of- yung nagkaroon ng increase sa informal USEC or dun sa Okay. In terms of parang sinasabi natin kung ang point mo yung let's say the salary, no, yung yes kung permanent. for the quality of job yes, ba? yes. Kanina as I mentioned, 218 million yung ating increase year on year, di ba? From May 2022 to May 2023. Ang 1 million dito ay salary and wages. So ito yung in terms of quality of job, ito yung maganda, no? 1 million sila. So substantial 'yon ang number. But we have, as I've said, about 659 na unpaid family workers. So ito yung by definition, unpaid family workers sila, hindi sila kumukuha talaga ng salaries, but they are given say perhaps allowance or share doon sa output. And ang 400,000 is self-employed. So in terms of number, 1 million out of 2.11 million, so that is close to 50% ay matatawag natin na salary and wages. Pero mayroon din tayong percentage ng unpaid family workers. So the picture, just to simplify it, it's on the balance, mayroon tayong maganda yung trabaho, which is the salary and wages, pero mayroon ding portion na unpaid family workers na sinasabi natin na in terms of quality of job, lower than the wages and salary. Sensya na Yusek, nagugulan lang ako. Ibig sabihin, we can't track dito sa employed natin, we can't track kung sino yung nasa informal sector. We can using other indicators. So sinasabi ko But in this kanina, survey, wala siyang specific na dito sa... kung nasa informal sector ka Kung ba, nasa informal sector wala ka. tayong na ganun sa definition pa ng ating labor force. So we can't say kung baka kaya tumaas yung employment rate natin ay dahil mas madami yung nasa informal sector, like nagbebenta sa tindahan, sa karin... Ang sinasabi ko, we have 2.18 million ang increase in employment. Yes. Okay. 1 million doon ay salaried and wages. That's classified as, the salary and wages, so they are permanent. So you have an idea already that 1 million out of 2.18 million are salary and wages. So that's a good number. However, of course, mayroon pa tayong 659,000 na unpaid family workers. So pero 'di ba Yusek, iba yung unpaid family workers sa mga nasa informal sector? Yeah, I'm mayroon just clarifying yung yes, their part, mayroon pa tayong 400 kanina sabi ko 407,000 na self-employed. They could be in the informal sector because they are proxy for informal employees. The 407,000. last na Yusek, dun lang sa sorry I didn't catch it kasi you said bumalik na tayo sa pre-pandemic. Yeah, in terms of the percentages and the levels, no? Yung ating labor force participation rate for January to May average ay nasa 65.5%. This is the January to May average. That's the labor force participation rate. Ang 65.5%, noong 2022 ito ay nasa 64.7%, at 2021 ito ay nasa 63.3%. Ang 2019 natin, labor force participation rate ay nasa 61.3%. So parang mataas na tayo dun sa 2019. Yung employment rate naman, ang ating employment rate average mula January to May 2022 ay nasa 95.4% na, no? Yung full year ng 2022 ito ay nasa 94.6%, at 2021 ito ay nasa 92.2%. So pataas siya. Ang employment rate ng 2019, which is the pre-pandemic, is 94.9%. Kaya sinasabi natin na yung ating average, which is 95.4% employment rate, ay mataas na compared doon sa pre-pandemic levels. For the underemployment naman, ang ating underemployment rate from January to May 2023 ay nasa 12.5%. Nung the whole year 2022, ito ay mataas sa 14.2%. Nung 2021, ito ay nasa 15.9%. Nung 2019, ito ay nasa 13.8%. So, ang ating employment rate,
labor force participation, employment rate, saka underemployment rate ay kaya sabi namin, mas maganda na in fact compared doon sa ating pre-pandemic levels. Thank you. Thank you, Yusek. Thank you, Yusek. Thank you, Ms. Maki, for those questions. Do we have other questions? We have one question here online from July Rada of Manila Standard. Can we say that employment increased due to the easing inflation rate? And do you have the data on what are the areas, provinces, or regions with the highest increase in employment in NCR? And what are the areas that had the biggest unemployment rate? Okay, for your question on employment increase due to easing inflation rate, wala, well, researchers can study that using the series that we have. Pero sa ngayon, kasi isang survey ito, hindi pa namin nakukuha yon. But we have already monthly data for both labor market and prices. Doon sa inflation naman, pwede sigurong tingnan ng ating mga researchers, mga economists, ang ating the relationship and the causality there. Sa second question mo on data sa provinces or region, ang ating yung surveys kasi natin dahil dun sa sample size, yung ating domain. So pag May and June, ito ay nasa mga around 11,000 households lang. Yung ating domain dito, yung estimates natin ay para lang sa national level. Now yung April, pag January round, April round, July round, at October round, tinataasan natin yung ating sample size sa mga households, umaabot sa mga 44,000. At pwede na nating i-report yung regional. So doon natin nakikita yung regional. At doon naman sa provincial, sa buong taon, substantial yung ating data, nakakapag-report din tayo sa provincial domain. So for this round, May, dahil 11,000 yung ating sample households, ang report natin ay para sa national level lamang. Pero sa July, na sabi ko nga mag-start na ng data collection tomorrow, ito ay mas malaki dahil kasama siya sa Family Income and Expenditure Survey. Pag na-report namin yung July, kasama na yung regional data. Thank you. Thank you, Enes, and thank you for those questions, July Rada. Okay, do we have any other questions? Before we end today's press conference, may we request our media partners to accomplish our short evaluation form. The link is sent to your emails and in the Zoom chat. This form will be helpful for us to get your feedback on the conduct of our press briefing. Okay, so do we have any more questions from our online and on-site participants? Okay, sige po. If wala na po tayong mga katanungan, nais na po naming pasalamatan kayong lahat sa pakikinig at pagsali sa press conference para sa mga paunang resulta ng May 2023 Labor Force Survey. Sana'y patuloy po ninyo kaming suportahan at ang mga proyekto at activities ng Philippine Statistics Authority. You may visit our webpage at www.psa.gov.ph for more updates. Once again, ako po si Janine Almeda ng Philippine Statistics Authority. Maraming salamat at magandang umaga po sa inyong lahat. Pwede, picturean mo ako.